National Cemetery. Bawal. Nako, hindi pa masyadong ano dito. Yung last na punta ko dito, ano na. Matagal na. Pero, ito yung mga acacia tree. Pero na ano, may mga bata kasi. Hindi pwede. Ito na mahanap yung mga kababayan ko. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat na nagsusubaybay po sa ating channel, Filipino Life Stories at Filipino TV. Andito po tayo ngayon sa cemetery. Meron po tayong dinalaw na kaibigan dito. Pero yung isang kaibigan naman natin, hindi ko na mahanap. Yan o, Gonzales. Kasi hindi ko po alam bakit. Ito kasi yung mga puno dyan. Yung mga puno yan o. Ang lalaki. Pero itong area na dito, ano, ayan o, medyo mahirap. Pag ibig sabihin nito kasi, pagka hindi mo ito pinupuntahan, maaari na iba na ang, ay nako. Pero ito, alis ito. Yan yung mga hindi nadadalaw.